parang masyadong madami na-unlock yung sa Marcel at mababa yung Marcel in this scenario. Jushin, probably the third ban para sa Aurora. Tas Omega, they ban the Gwyn. Phobius, malabong i-first pick ng Omega, baka ibigin nila. I think they will still choose to go for the Harley as their first pick. Oo, wala kasing mas gaganda pa sa Harley. Sa ngayon, it also unlocks yung Gord Harley. Oh. Pero mukhang tatanggalin ng Aurora ang chance na ilabas yun. Open ang Phobius. Do you take this as a first pick? Baka Claude pa rin para dito sa Omega, knowing na yung Claude ay hindi naman nakaka-counter ng Phobius, and if ever na may Phobius, nakita natin na willing silang gumamit ng mga Selena. You have still the Eve, Valentina eventually na kunin dito ng Aurora, pati the Claude is just a good starter pick here para sa Omega. Oh, Jushin naman this time. Yun na yung binigay kay Cap. Okay, with the Sushin locked in, mukhang nasa kamay ng Aurora ang bola. Anong kukunin? Do you get the Claude early on plus the Phobius? I think Suyu ang gusto nilang kunin. Tapos Valentina. Suyu Valen. Kasi ang although maganda naman kunin na yung Claude dito, pero nagpapakita Aurora, willing sila mag-clit sa isang Claude. So I think they're A-okay to go for the Valentina. Valentina and the Suyu. Alright, it seems na Suyu Claude. Suyu pa rin ang kanilang kukunin. Locking in the DK Brothers pick. And dahil dyan, maganda na ang kanilang early plus the late game insurance. And this will be the first time na iba ang lalaroin na hero ni Nets that has played a Claude back-to-back ng Game 1 and Game 2. There's a chance na kumuha lang sila ng Harit, or if not, they can go for the Moskov. Moskov or Harit ang nakikita dito para kay Nets. Siguro hindi na nila papatagalin, pero meron ding merit na kumuha ka na ngayon ng Ryzen hero with this Suyu. So that's Phobius. Do we go Bruno kung ikaw si Nets? Moskov, I believe, is the better hero. Lalo na nasa inyo na yung Phobius. We'll see. Makikita natin. At mukhang Leo Mort muna ang kanilang kukunin. Early pickup para dito kay Ryzen. Correct me if I'm wrong. This is the first time na lalabas ang Ryzen pickup ng maaga sa buong serye na to. Sa buong series na to, yes. This is actually a big surprise for me kasi hindi naman talaga nakaka-counter ng Leo Mort ang isang Suyo. And kung babalikan ko yung mga last time na nakita ko si Ryzen and this Leo Mort, 2 beses na natalo sila sa Team Liquid. Hindi ganun ka-impressive yung nakita ko. Hindi nila magawa yung Ryzen traits with this one. I don't think that the Leo Mort is the best hero para sa Omega sa ngayon. So this is a really scary spot to be in if you're a fan of Omega. Whereas ang Aurora naman, Valentina open, Eve is gonna be very safe for them to pick up now. And let's see kung Eve nga ba ang kanilang kukunin. Mukhang glue muna. And this will be a flex pick between Edward and Light. Hindi pa natin alam kung ito ay ilalagay sa XP lane or roam. And now we are entering the second banning phase. And this is probably one of the noisiest Victoria Sports Tower Super Fan Saturday Day, mga kaibigan. Woo! Energy is electric. Aurora can now limit yung mga heroes dito ni Netsky. Moskov could be the ban, as well as Bruno. Mga Hylos kaya, mga tanks. Arik, obviously, isa sa mga hero na ginagamit. I like this ban, the Gord. Pigilan na yung init. Oo. Stop it! Stop the momentum wala dito kay Light. At the same time, may Valentina pa. Oo, tsaka pwede pa nga silang magtanggal ng Kalea. Actually, hindi na nila kailangan magtanggal ng Kalea. I'd like to believe that the value coming in from that Kalea pick ay nanggagaling din sa lakas ng isang Gord pick. And we are waiting on kung ano nga ba ang mga tatanggalin pa dito sa side ng Omega. Pero naghahanap pa rin naman ang roamer and mid laner ang side ng Aurora. May Hylos, may Gatot still. Bruno. Good bat. So they're willing to give the Moskov. So sabihin may nakahanda sila like Louis, for example, or Kimi. May Kalea, may Katja. Yeah. Okay. Daming action. Dami na open pa rin sa Aurora. Pwede silang mag-swerve into different directions. Pwede silang mag-Kimi bigla out of nowhere. They will ban the Zetia this time. May Valentina para sa Aurora. If they want the safer route. But I feel like safest dito is ikunin nila yung Eve kung ikaw yung Aurora. Oo. And Eve is looking beautiful right now para sa side ng Aurora Gaming. Pwede mo rin kulong yung Phobius, pwede mo rin kulong yung Kabayo. At napakadami pang options. I feel like taking a mid laner for this Red 4
could potentially preserve itong flex factor ng isang glue as well. Actually, para ma-dictate mo rin yung tempo and makaliko ka pa accordingly doon sa magiging last 2 picks ng Smart Omega. Again, yung Eve nga, pinakamataas na chance na yun ang kunin ng Aurora because of the counter mechanic against that Jushin as well. So, poke battles and even yung containment. That's Kimi. Isa ito sa yung mga liko. direksyon. Wow, Pwede nilang puntahan. Tapos i-adjust nila itong glue kung pwede mag-EXP or roam. Depending on what the pick will be para sa Omega. Ayan yung Kalea. Kalea clicked. Kalea. And an Iritel. Oh. If this is an Iritel, any Blade Armor hero would do para dito sa Aurora. Oh yeah. Kung babalikan natin yung huling performance ni Yue on that Kimi. Isang magandang performance na pinakita niya against Onyx Philippines sa kanilang Game 1 victory last week. Kaya medyo mainit pa itong Kimi sa kamay ni Yue. And go like gatot-gacha, kasali. Hylos. Grab. Di na rin Parang gatot yung best. Para may bailout. Yes, para meron silang pangligtas. At kung sakaling Phobius yung problema, they can still go for Alice kung greedy sila. Whoa! You said it needed a blade armor. Hero, sabi mo kailangan natin ng blade armor. Ito pare. Blade armor wearer. Ito, buong pagkatao niya, blade armor. Pinakita niya, hindi sapat ang blade armor lang. Dapat yung hero na may sarili ng blade armor. Wow. With the new buffs na na-apply dito kay Beleric, si Beleric na ba ang magbibigay ng playoff slot sa Aurora Gaming? Alam mo, etong Beleric winichoose sa previous series. Para kay Chakto, di ko ma-imagine kay Light. But, this is a sustain hero that will be good up against the Iritel. Siguro maganda nga siyang pang-reset. Leomord hates playing against this hero. And maybe by extension, ito na rin si Phobius. Oo, So, I'm shell-shocked ngayon. Pero masasabi ko, good pick ang Beleric. damay talaga ang madaming heroes dito ng side ng Smart Omega. The debut pick of Beleric sa isa sa mga pinaka-importanting laro ng Aurora. Masesecure na ba nila ang playoffs ngayong gabi? Dito natin malalaman sa Game 3 between Omega and Aurora, the final game of our final Super Fan Saturday of Season 17. This became the turning point 4 weeks ago. Dito rin ba matatapos o magtutuloy-tuloy pa rin ang Omega? Oo, slight poke-up ang mula dito kay Yue. Medyo nahihirapan dito si Mingguin and Perxiva. And nature of the matchup, pare, Kalea against a Beleric. Ano bang pwede natin ma-expect dito? Well, there's not much kasi di pa tayo sobrang familiar dito. Tingin ko very passive to. At lamang pa rin naman ang Kalea plus Jushin din sa may gitna. Sila very strong and potent combination. Masasabi ko lang din para sa Omega, I hope that there is something that changed since last week sa paggamit nila ng Leomord kasi I am really unimpressed dun sa kanilang Leomord usage. This time, wala pa namang ganun masyadong engagements and commitments. Puro ambalang and puro subok lang. And nabanggit mo na rin, Wolf, kanina yung Jushin Kalea, yung sustain power dahil doon sa passive ng Kalea Oo, Perxiva, able to take yung XP crab na yun. Kaya naman mukhang mauuna siya mag-level 4 kumpara dito kay Light na may hawak din pala na revitalize sa kamay niya. And I feel like this is one of the targets na actively iiwasan ni Perxiva. Yeah. Hindi mo gustong ibato itong Beleric na to sa sarili mong team. Yeah. Parang bibigyan mo pa ng free initiation yung kalaban. But of course, mga teams naman natin sobrang on point na rin. They can really select their targets properly. And I could say the same para kay Netsuki. Kailangan maging on point yung pag-target lock niya, yung pagpindot yung hero lock. Kung sino, wag na wag itong si Light. Oo, tsaka hindi, ang hirap pa naman pigilan nung ang hirap pa naman pigilan nung attack ng isang Iritel. Oo. Kailangan mo pumindot ng recall para lang mapigil yun. And Light, haharapan lang talaga niya. Tinawag na si MPL Feed. First Blood. Bigla lang tinunaw yung puno. Kaya naman lamang sa bilang ang Omega James. Sa Yun harap ni lang! Edward, tinamaan pa si Demon kahit ng Dark Wave.
Di na Oh, pinaalis. oh! Inilawan pa ni Mingwin. Libre yung pagong. Rumaraga sa ang barangay. May retribution pa si Ryzen. Pwede pa silang mag-invade dito sa purple. At mukhang papasukin na nga rin ni Kapitan Mingwin dito. James looking for that purple. Retribution secured. Naka-invade na nga. Naka-kill pa. At may turtle pa. At bukod dyan, nakapag-double lane na rin itong si Netsuki. Granted na habol naman siya ni Domicat, but that will give so much of a power spike para sa Omega. Oy! Meron din silang sariling version o layer ng skills. Pero not enough yun para patayin si Perxiva. Be a little bit of an invasion na gusto gawin dito ni Demon Kite. Di siya mag-aasim na kumuha ng isang purple dito. Lalo na may mga nakaabang na rin. But there could be a wraparound. Dili ko rin si Netsuki. Nako! Si Netsuki nagiging target, pero sa isang ultimate out ay makakatakas pa. Binalikan pa Babalik para pa. balikan yung caravan. Tapos doon, pwede na umalis. Oh, Omega still holding on to that 800 gold lead against Aurora Gaming. Pero nakita na natin kung ano nga ba yung impact na pwedeng ilabas ng Omega early on sa loob ng laban na ito. What's the counterplay if you're Aurora? Well, you have to wait for light pag nakuha ng isang first item. Kasi masasabi ko naman dito, kahit natunaw siya kanina, hindi magiging ganun later on. Good scaling din kasi ang isang Beleric when it comes to yung sustainability. Pero sa early stages talaga pwede mabigyan. Wala yung sinabi natin, this is still Kalea plus Jushin. Kahit na-hype tayo dito on this Beleric at kahit merong irritant na na-counter ng Beleric, yung Kalea Jushin, napakalakas ng mid prio. Oo, iba din kasi talaga yung healing ng Kalea, yung mga flicker play na pwede nating makita mamaya. Pero sa ngayon, Omega pa rin naman ang may hawak ng gold lead. Proactive rotations mula dito kay Perxiva and James using the dangerous grass advantage. And mukhang hihilain nilang purple buff na to. Uy, nakita nila yung isa. Uy, teka lang, binuhat! Doon si Edward! layo. Flicker out! Nakapag-spread-spread. Gumamit din ng Rattle Triad. Pati yung Revitalize ay nagastos din ni Light. Kaya naman yung initiation na yon ay baka maging rason para ang Omega ay mag-start na ng pagkuha ng posisyon doon sa pag-go ngayon. Meron si Doming kahit na BMI. Nakita lang siya ni James. May enhanced basic attack. Dark Wave in. Pwede tumalon. Infernal Pursuit. Perxiva hindi tinuloy. May ipit si James. Pumamatay sa kamay ng Aurora Gaming. Mingwin! Si Ryzen. Susubok sana pero si Mingwin na paggamit na ng Crimson Beacon at Flicker niya para makatakas doon sa sitwasyon na yon. Netsuki nag-aabang ng isang pwedeng ultimate play. Perxiva tumalawin na knock-up. Edward nanggugulo ulit. Demon Kite will secure the turtle. Lalaban nga lang ang barangay. Ryzen sa gitna. Si Netsuki nangahabol pa. Si Doming Kite ang target niya na double kill for Mingwin. Kanina unti na lang yung buhay niyan. Pero paano pa nakabalik? Ngayon si Perxiva low on HP na piso pero si Demon Kite pa yung namatay. Si Yue na lang ang natitirang dedepensa sa middle lane ng Aurora. And I can't believe it. Sa tingin ko nakaligtas si Perxiva doon sa tick ng blazing, glowing. One time nag-level up siya. Dahil nag-level that chance, tapos nag-heal pa siya, bumalik yung mga leech na meron dito. Well, di kasi siya Sakura eh. Pero si Netsuki na nakakuha pa rin ng damage habang inapa si Edward. Maganda yung ginawa dito ng Omega to avoid etong si Ryzen. Hindi niya na-respeto yung damage ni Doming Kite. Nandiyan na rin si Light. May mga balang pwedeng gamitin para matuloy yung pagpatay dito kay Ryzen. Wow. I think walang excuse doon. That is a misplay, miscalculation mula sa Omega. At medyo na nabawasan yung gold lead nila dahil doon. Perfect na sana ngayon. May invaded pa siya ng purple. Makukuha ng Torres sa top. Imagine if that didn't happen. Makakuha ng free na Torre dito sa may bottom lane, sa may gitna. Tapos madedepensan yung purple at least. Kung sakali mapupushan man sa top, mag-maintain pa rin nila yung positive scenario dito. And the worst of it all, binigyan ng kill itong si Doming Kite. However, di natin pwedeng i-deny na maganda pa rin ang pinapakita dito ng Omega. Uy, last time na nilaro ang Benedict na to ay almost 600 days ago in Season 14. Week 8 din nilabas at RSG pa ang binigyan. And kung sa pagkakaalala ko, si Chakdo din lang ang nag-iisang taong nag-Benedict during that time. Hindi ko pa rin makakalimutan yung Benedict game ni Chakdo na may kalaban siyang Ling na hindi piniglaro. Ngayon ay papakita sila Edward. Walking up as a unit, 4 na miyembro, si Demon Kite lang ang nahihiwalay. Nakapila pa nga at linya-linya. Oo. At napaka-importante ng formation sa upcoming turtle fight natin. Dahil that could be the game changer na kailangan na pares na kupunan kung sinong mas maganda ang box, kung sino ang mas matibay pumwesto sa loob ng mga team fights. Teka lang, naipit na si Light. Medyo nabubuhat doon.
Hindi ginagamit Aray! si as basic attack. Rattle Tulis Saya minutes. nagamit. Mingwin ay patay. Perxiva ay low. Light. Makamatay din naman. Ryzen is low on HP as well. James napipilitan at naipit ng tumalon. Demon Kite with a double kill. At rumaragasa ang liwanag. Muntikan pa si Perxiva. After nilang kumuha ng kills in a 3-1, may tore pang bitbit ang liwanag. Equalized ang game na ito. Aurora, 7 minutes in, ay nakakuha ng high-value mid-lane turret. Naka-invade muli sa purple at nagtutuloy-tuloy na ang kanilang momentum. 8 minutes in. At makuha pa nila yung mapa dun sa may bottom lane. Makuha sila ng purple buff. Omega prides themselves into being the rage baiters of the league, pero parang sila yung na-rage bait ni Light doon. At dahil ginaw nila yung Beleric, hindi sulit. Naku, Densky! Si Densky delikado dun sa mga pano ni Doming Kite. May traction pulse sa binitawan dito si Yue. Mingwin! Pero di niya mahuhuli. Ito si Netsky, Perxiva. Nag-heal lang din sa kanyang passive. Mingwin na pa Crimson Beacon din doon. Demon Kite naiiwan. Napipilitang mag-react ang Omega sa ginagawa ng Aurora. This is the reason why I did not like yung Leomord gameplay ng Omega. Not because of Ryzen only, pero as a team, hindi sila makakuha ng macro gameplay nila. Naka-out macro sila dito ng Aurora. At kung tutuusin, last time na nagkita ang dalawang ito, dinaan ng Omega sa split push ang side ng Aurora Gaming. And this time around, namamatay sa split push ang Omega mula kay Demon Kite. Again for Aurora, winning this game means winning the series, and winning the series is securing their playoff spot. Ganon kagigil. Ganon yung at stake for Aurora and for Omega. Gusto na lang nilang i-deny. Traction pulse! Traction pulse to check that bush mula kay Yue. Mapipigilan naman ang gustong mangyaring push doon sa Torre, pero yung posisyon, teka lang, si Demon Kite, hinahabol si Ryzen, hindi niya nasusubukan pa, pero again, yung posisyon doon sa Lord ay hawak na ng Northern And Lights. this is very important para sa side ng Aurora Gaming. Securing this Lord means buying more time para dito kay Doming Kite. And looking at our items right now, Wolf, masisilip natin yan maya-maya lamang sa ating Infinix in-game equipment. Sino na nga ba ang may kalamangan ngayon in terms of power spike? It's undoubtedly Aurora. Especially kasi even game naman to. Tapos maganda yung scaling din ni Yue. Then nakita natin si James na nagsastruggle na sa ngayon. Back-to-back teamfights na siya yung nabibigyan din. And then Light. We said na hindi ganun kalakas ang scaling, ang early game ng isang Beleric. In terms of sustaining himself. Pero yung scaling na kunat ng isang Beleric, kailangan ng respetuhin. Oh, teka lang ha. Pixel brush, hold na Aurora. Edward trying to check. Hindi pa naman nila makikita sa Perxiva. Balbas yung Chireko'y nasa likod! Nasa likod pala! Si Ryzen ay binura! Wala na agad yung jungler ng Omega. And this means free Lord for Aurora Gaming! Oh, Aurora punishing ulit yung map control ng Omega. Umabante at nakita doon si Ryzen, hindi nagdalawang isip ang Aurora na i-dive ang isang Leomord na walang pang-peel sa kanya noon, perks. Hindi na niya kasi alam yung gagawin niya dito. Sino ba poprotektahan niya? It's going to be Ryzen, it's going to be Netsky. Most of the time, it should be Netsky. But in this scenario, pag may mga Lord dances, kailangan din protektahan ng isang Leomord. Massive Lord para dito sa Aurora. And with this push, pwede sila makakuha ng mga inhibitor turrets. Bagamat may mga nakikita tayong Holy Shields on the side of Omega, ay pwede pa rin sila makabasag dito dahil sa kalakasan na meron sila sa pag-poke at sa pagpasok. And for Aurora Gaming, this could mean playoffs. Mukhang dadaan-daanin muna nila ang pag-push dito sa baba. 4-man, down bottom, target yung second tier turret. Lord, down top lane. Nagmamarch at tuloy-tuloy pa rin. Wala pa rin pumipigil. Middle lane, may minions na paparating. At ang target na ng Aurora ay samahan yung Lord na nakuha nila kanina. Light on the front line, Edward on the side. Demon Kite, poking. Yue trying for the traction pulse. Immobilize on connect. Lord will be bursted down. Mababasag yung Holy Shields and even dun sa middle lane. Pwede ulit ituloy ng Aurora ang opensa laban sa Omega. Oy, kumonsil na ha. Looking for that play. Triading tumama na rin! At hindi na nakagalaw pa ang mga members ng barangay. Unti-unti silang namamatay ngayon. 3 laban sa 1. Double kill for Ryzen. Makakabawi ba? Dahil yung 3 miyembro ng Aurora ay umatras na at hindi na pipilitin pa ng Omega na habulin ang liwanag. No inhibitor turrets na mabagsak sa side ng Omega. Pero secured pa rin ang massive gold lead for the side of Aurora. And that's Rona diving under the turret of Omega, trying to push. Pero sila pa rin na may positive na trade doon. Imagine, ang ginawa ni Light, nag-ulti agad. Wala nang intro-intro talagang inunahan na ang Omega.
And James melted in front of the members of Aurora very, very quickly. Nakuhaan pa ng orange buff itong si Ryzen na ngayon lamang na ng 3,000 itong si Demon Kite. At meron na rin Skypiercer stacks na hawak dito si DK. Kaya naman napakahirap para sa Omega na actually manatiling buhay sa loob ng mga team fights na ito. And alam naman natin na ang isang Leomord and pati na rin ang isang Kalea ay talagang gusto nila sana yung mga nakakasustain sila ng mas matagal sa loob ng ating laro. But as of now, 35 seconds bago lumabas yung Lord. Kontrolado ng Aurora, hindi lamang ang river kundi 60% ng mapa at mukhang mai-invadean pa muli dito ang Omega. Wala pang endless battle. At kaka-build lang ng endless battle at this point neto ni Ryzen. Maaari tayo maka-expect ng damage, ng onting bawi. Pero again, we're looking at doon sa counter-engage ng Aurora. Yung Rat of Dryad na kanina pang nagiging problema, hindi sila makaalis, hindi sila makagalaw. There's a 2,000 gold gap between Ryzen at pati na rin ni DK sa larong ito at magmamaterialize yan hindi lamang sa Skypiercer stacks kundi sa isang buong item. At mukhang may nahanap muli sila. Oh my goodness, si James ang napili ng Aurora. Ngayon si Perxiva at si Netsky sumubok na kumuha ng isa pero wala. Hindi sila nakakuha ng trade against the death of James. Kaya yung dalawang miyembro ng barangay ay mawawala at yung Lord ay mabibigay na sa Aurora. Oh, believable burst mula dito sa Aurora. Back-to-back Phobius games mula sa Omega. Pero talagang napapano sila. Mukhang Aurora is prepared against this Phobius. The way na hinahandle nila, bibigyan agad at bibigyan. Huwag nang hayaang mga hinga pa. Etong si James. At hindi na naagawa ng play para dito sa mga members ng Omega. At dahil din scattered ang mga members ng Omega in that team fight, sobrang na-unbox sila ng Aurora who have maintained their own box and eventually overwhelmed yung mga members ng Omega, one member after the other. Simula nung Week 4 na pagkatalo ng Aurora kontra Omega ay parami na ng parami ang nagda-doubt sa reigning defending world champions. And now, 14 minutes in, may malaking chance ang side ng Aurora Gaming na patunayan muli na kaya pa rin nilang makapasok ng playoffs, na kaya pa rin nilang lumaban sa top teams ng MPL Philippines, na kaya pa rin nilang ipakita ang kanilang liwanag at magpupush na ang Lord sa may bandang itaas. Ito na ba ang huling kabanata ng istorya para sa regular season? Seselyuhan na ba ang 6 na teams na makakapasok ng playoffs? Dahil right now for Aurora, yon ang kagustuhan nila. Sa baba ang punteriya. Pumasok na si Light. Haharangan lang ang mga members. Tinamaan siya ng Darkwave. Nagbuhat siya ni Mingwin. Bibigyan siya ni Perxiva. Mapaburst down siya ng Omega. May papasok si Edward at si Netsky. Ang napuntahan niya. Mabubuhay ba siya? Pero hindi na. Wala yung dalawa, 3 miyembro ng Omega. At si Ryzen pa ang sinunod. 3 pa ang natitira. Para sa Aurora, isa na lang sa Omega. DK. Ang dedepensa, patay si Demon Kite. May immortality pa yan. Pero nahanap na nga ang liwanag at ang panalo. At ang kahuli-huli ang kupunan.